Ivona Jana Venida na ngayon ay nasa Canada na. Okay. We're good friends. So, parang humingi ako sa kanya ng chichirya. Awa. Tapos, konti na lang yun, inubos ko. Alam mo, sinungkit niya yung puwet ko gamit yung lapis. O, syempre, hindi ako pumayag. Inano ko yung, natatandaan ko na, parang pinukpok ko yung ulo niya. O, tas yun, nag-anuhan kami, suntukan kami. So, in short, yun yan, nakipagsuntukan ka sa babae. Oo, kay Ivona. Ay, pero alam mo kung ako rin yun, bata pa tayo, hindi lang tusok sa puwet yung abot mo. Ano pa? Hindi ko Tusok sa kung nasasabihin. saan-saan. Ay, nako. Pero alam mo, sa pagiging bata, okay lang yan. May makanya-kanyang topak ang mga bata kasi. Tama. Pero iba rin yung topak at sapak ng mga babae. Ay, lalo na mga adult na babae. Awa, totoo. At ako kahit ako isang babae. Wait, hindi ka sure. Alam ko rin na, at ramdam ko na yung hormones talaga namin minsan sumasapak lang eh. Well, at least umi-effect na yung pill sa'yo. Actually, medyo lumalaki na yung boobs ko. Uy, hindi, pero mahirap maging babae. Unang-una nanganganak. Diba, ilang buwan mo dadalhin sa sinapupunan yan. Totoo. Bago yun, syempre, dadatnan ka. Ayan. At yun meron ako, yung kapatid ko yung tipong hahawakan mo lang siya. Ayaw na ayaw niya. So, iba-iba sila. I mean, iba-iba yung mga kapatid ko pag dinadatnan. So, talagang, alam mo, minsan yung sapak nila hindi mo maintindihan. Oo, iba-iba talaga ang saltik namin. Yan. Kaya eto, Kabisyo, ibibigay namin sa'yo ang huling dalawang uri ng babae kapag tinutopak! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga maalalahanin. Biko, Mar, saan mo gustong kumain? Libre ko. Aba, may sakit ka ba, Biko? Ngayon ka lang nanlibre ah. Siyempre, nasa mood ako ngayon. At deserve ng Biko. Gusto ko kumain sa may burgeran dun sa kanto. Namiss ko yung burger na may cheese nila. Yung burger ba talaga yung na-miss mo? O yung ex mo na dating nagtitinda doon? Ha? Sinong ex sinasabi mo? Di ko nga kilala yun eh. Bakit? May iba ka pa bang ex maliban dun sa nagtitinda ng burger? Wala naman talaga eh. So ano? Balang araw, kung di tayo magkakatuluyan, gaganyanin mo lang din ako? Kunyari, hindi ako nag-exist. Kunyari, hindi mo ako kilala. Naku, Mar! Ayoko na kasi siyang pag-usapan. Tapos na yun eh. Inaalala mo pa. So totoo nga. Ex mo yung taga-burgeran. Sabi ko na namimiss mo siya eh. Hindi naman eh. Maang-maangan Hindi ka. ko naman Maang-maangan ka pa. sinabi. Diyan ka na nga. Ayan. Uy, pero ito yung mga maaalalahanin, mahilig maghalungkat. Awa. Ba't ka natawa? Alam mo yung yung alimbawa maayos kayong magkausap ng jowa mo. Okay, maayos kayong magkausap ng jowa mo. Tapos biglang magtatanong yung babae na parang, uy, kumusta yung ganito mo? Akala mo nagtatanong lang talaga. Tapos kapag sinagot mo naman, yung ex ko na ganito, ayun, nasa Hong Kong na. Tapos may pamilya na and all. Biglang hindi iimik. Tapos tatanungin mo, bakit? Kasi ikaw, inaano mo pa, kilala mo pa pala yung ex mo. At the end of the day, ikaw naman talaga yung babae yung nag-open ng conversation na gano'n. Ayan, totoo. Diba? Alam mo, wala akong masasagot dyan. Kasi ganyan din ako. Pero in all fairness sa mga lalaki naman kami, kapag sumasagot kami ng walang mali siya talaga, in all fairness, wala naman talaga. If you ask us, kumusta kayo nung ganito? How are you nung ex mo, may balita pa ba? Pag sumagot kami, and wala talaga kaming mali siya, sincerely, sinasabi namin. It's just that, syempre, sometimes the topak will always be there sa girl. Syempre. Pero usually naman kapag ang isang babae, inuusisa ka, usually alam naman niya na yung sagot. Oo. Gusto niya lang i-check kung yung mga impormasyon na alam niya, tutugma dun sa sinasabi mo. Tama. Kasi kapag hindi tumugma yan, doon nagkakaroon ng problema. Tama. Halimbawa, tinanong ka, sinong kasama mong nanood ng sine? Iba yung sinabi mo, iba yung nakita niya. Doon nagkakaroon ng problema. Yan. Diba? Hindi ka rin makapagsalita. Honesty is the best policy at the end of the day. Yun naman talaga yun. Magsabi ka na lang kasi, again, alam niya na yan bago niya pa itanong sa'yo. Ay, nako. Ewan ko ba may magic yung mga babae? Anyway, that's number 1 mo naman tayo. So last but not least, number 2. Pangadua. Ito ang mga simpleng usisa. Mar,
Biko? Kilala mo ba yung buntis dun sa tapat ng bahay nila Aling Kunching? Sa kanto, dun sa tabi ni na Boy Pindot? Ha? Sino dun? Yung maputi? So, kilala mo siya? Nadadaanan lang. Dun kasi yung tumatambay dati sa ilalim ng puno nila Belmar nung dalaga pa. So pinagmamasdan mo siya? Hindi naman. At alam mo rin na dalaga pa siya nun at maputi. Ano bang meron? Bakit ka nagtatanong? Wala lang. Curious lang ako. Paano na nga ako? Anong ginagawa mo? Ba't ka nagana ng plastic? Aalis na ako dito. Lalayas na ako. Break na tayo. Ha? Ano bang ginawa ko? Nandito na nga ako kasama mo. Kung kani-kaninong babae ka pa tumitingin. Hello? Sa buntis pa porque maputi. Hello? Ayan! Kaya sa mga lalaki, mag-ingat kayo sa mga Q&A sessions ninyo sa mga babae. Akala ninyo, wholesome na usapan. Akala ninyo, simpleng usapan lang. Naku, gagi pare, hindi. Nag-uusisa na yan. At saka kayang-kaya niya yun iliko. Ay, Oo, na ang lalabas, ikaw may kasalanan. Alam mo, may something talaga sa mga babaeng maputi, no? I mean, maputi rin naman ako, pero minsan kasi may mas maputi pa sa akin. Diba? Tulad yan, Tanya Chinita, Raketera. Naranasan ko dati may ex ako. Okay. Magkaharap kami, kumakain kami. Nakita ko, lumingon. May sinundan yung mata niya. Tapos pagbalik ng mata niya, nakatingin na ako sa kanya. Ano sabi mo? Ganda ng puti, no? Ano sabi niya? Natunga nga siya, natulala siya. Hindi niya alam na nahuli ko siyang tumingin. Kasi ako kapag ganun, kapag nahuli mo, tapos tatanungin mo ako na ganun, ang ganda, no? Ang puti, no? Sabihin ko, oo. Pero syempre, mas maganda ka pa rin. Ayun. Sinek ko lang kung gaano kaganda yun, pero wala eh. Wale. Ang galing mo dun, no? Subok na tayo ng panahon, kaya until now, di ba? Delinquente yung relationship natin. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at gusto mo ipa-shoutout yung jowa mo lakas ng sapak at topak. Yan! I-shoutout natin siya. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. At gusto ko ba lang batiin na nagdiriwang ng kanyang 10th birthday ang mahal na mahal kong pinsan, si Erich Joy Alquiros. Kumanta siya dito dati. Oo, grabe yung boses niya. Diba kaboses ko eh? Pang Sarah G. Tutu, diba? Happy birthday, Erich! Love you! Siya, Kabisyo, makakasama niyo ba kami hanggang mamaya alas 3 ng hapon para bigyan ba kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is our pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Ragam Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape. Tara Kape. Konyo Bicolano at Robin Shana. Metro's #1. Metro's